Alright, what's up mga Joremon? So we are back again with another video. Wala sa tay kwanron kanang kabuang kay ang katong gi prank na tatang stick o camera girl. Pakita ka camera girl. Hey, what's up guys? So, yan, dali na tayo guys. Wala ko na. Din yung ang ref. Ma-surprise mo sa sunod sa moray mga Joremon. Boom! Panis. Boom! May cake pero walang laman. Ano na? Mag-sponsor naman kayo dyan. Red Ribbon. Ha? Para saan to ya? Kwarto ko. Oh my God. Daming basura. Lalo na yung camera girl basura. Kita. Mga basura. So, ito pala kwarto namin. Ito towel. Ito yung towel. Muna kung kuhaan. Ito ba yung towel ko? Ba't nandito to? Sinong nagamit? Ewan ko. Ito. So, yan yung kwarto namin. So, labas muna tayo guys. Kasi may natutulog yung kapitbahay natin. Ito pala pag naboboring ako dito sa bahay, ito yung ginagawa kong ring. Ring. Yan. Ito yung doggy namin. Oh, yan pala si Cute. Cutie. Mag-hi ka, Cute. Hi. Pangino. Oh. So, Dami yan, nilabhan. mga damit namin guys, pakita mo yung camera girl. Dami, no? Dami. Ah, Dami. guys. Ito lang yung bahay namin, maliit lang pero kami mga pamilya dito, mga mandarigma. Lalo kami sa yung kuya ko magsuntukan kami ulay. Kaya jamming. Ano gagawin natin dito kami girl? Maglalakad lang. Lakad? Para malilit, makatain na ako. Kasama ka? Alin, No. tayo tayo. Yak. Alin, tayo tayo. Sama ka dito, kumira girl. Nanimaho. Ito sa kwarto. Nilood tayo ng TV, nilood tayo. Pakita mo ako yung ipopopos mo, huwag yan. Baka makaka-right tayo dyan. Huwag yan kasi hindi ako makaintindi na English. Ito boy, pang 90s yan, wala yan. Para ano ito ya? Pang 90s yan boy, huwag Para yan. ano to? Ha? Para ano? Ito, para tong ito yung boobs. Boobs ng mga babae. Joke lang, joke. Anong gagawin natin ngayon? Dyan, mawala na ako ng viewers dahil dyan. Oh, kita mo tangan ng bulwang ka dyan. Hinaysan. Hinaysan. Sa ubos ka naman, ito pala Iro. yung ano ko. Pag naglalaro ako ng... Bilisan mo naman kami ng... Pag naglalaro ako ng Mobile Legends, ito yung... Pag nalulubat na ako guys, pag wala na battery yung cellphone ko, dyan na nilalagay. Tapos, paiga-higa ka lang dito, pa-chill guys. Chill like a billion. Pakita mo mga aso niya. Oh, aso. Tapos na. Oh, papakita ko yung aso ko guys. Ito pala yung aso ko. Ow, Aso ko boy. Nandito May yung bul- aso ano? niya. Di ba Nika may binili si mami ng bulldog? Oh. Yung pitbull, hindi bulldog, pitbull yun. Ito, camera girl. Wala tayong magawa dito kaya Pakita yung mga kasi wala muna tayong mga prank, mga kalokohan na gagawin kasi Back to school na bakas. pasukan at bukas tapos ako hindi pa naka-enroll, hindi pa nakakuha yung yung mga card ko, ganyan ako boy. Supervisor ako. Iwan nyo, bukas magtuturo na ako sa inyo. PBB. Ano si Cutie ba? Pakita. Alo. Bakit ako nandito? Nandito ako boy. Ikaw din na. Kung ako yan. Piling mo. Patay, eviction pala. Mananawag ako dahil. Huwag dyan boy, copyright yan. Kanina wala akong magawa ngayon. Dito mga aso. Kita mo mga aso. Pagkagat mo lang tayo ng Oy, camera girl, pagkagat tayo ng dito, pating. May Pating. pating kami dyan. May pating kami, boy. Yan.
Hindi nyo lang alam dahil may aso kami. Ilang minutes na yan? 5 minutes? Oh, yes. Yung tete, awas Hindi mo na tayo yung tapusin. Magkalukuhan mo na tayo dito. Matutulog na ako. Huwag kang matulog, boy. Naantok na ako eh. Naantok na ako. Magsuswimming na ako. Swimming mo na. Swimming mo na ako, boy. Alam, parang tanga. Nabakla. Sa atong batong narinig ka. Bali, ano tayo? Pasok na Maghuhugas. tayo. Tapos na ako manghugas. Tapos yung hugas. Wala pala ako. Ano pala kami dito parang schedule. Ano Yung hugas. mami namin. Andyan yung pangalan ko pero boy, hindi ako naghuhugas. Hindi ako kalakas dito. Ay. Yan, dito. Ang mami na mo, iwan niya. Tulog na ako guys. Ano yun? Come here, girl. Ang lamig naman dito. Bibidyohan mo ko hanggang umaga. Kasi kung meron dyan, ay matutulog tayo ni Kaligali ka. Uy, ikat. Uy, dili kay. Oh, Ngipit kayo. ikat mo. Wala. Wala, dito, lamat tayo. Sarap na matulog. Hirap matulog, boy. Tulog na nga ako. Ay. Wala talaga akong magawa dito kaya Kung wala ang iko-content ko sana is mag-Mobile Legends ako. Putik may aso sa likod ko. Wala, aswang to, boy. Ayun, ano ka pagdating, boy? Baka maawa, virus yan. May rabies to, boy. May rabies yan, mga jury mo. Hi. Ano? Wala kami prank ngayon, kaya ipaprank. Gawin natin itong... Uy! Gawin natin itong laruan. May ganito, boy. Tatagpo. Tagpo. Sa dami yung pera. Daming pera sunod. Dami yung Walang laman. Walang laman. Wala, guys. Ay, joke lang yan sa atin. Kasi wala talaga ang magawa. Kasi wala. Pumasok tayo sa kwarto ng mami. Ay, tayo. Bukas na. Wala dyan, mo dyan. Huwag kang masunpak kayo dyan. Wala na yung magawa dito. Paikot-ikot lang tayo. Ito lang sa akin na ito yung ano ko, yung mukha. Ano, labas tayo? Bili tayo pagkain? Na, matutulog na ako. Sponsor, huwag ka na matulog kasi. Kaya, so guys, hanggang dito lang guys. Cut mo na yan. Wag mo na. Peace out. Huwag kalimutan mag-subscribe. Peace out.